Hi guys, good afternoon. Ayan, it's a Sunday afternoon. It's already 3:45 p.m. and guess what? We are heading to Laiya, San Juan, Batangas. Ayan, we are already in Rosario. Nag-stop over because Daddy wants to order lomi. Ayan, alam nyo naman ang mga Batanggenyo. Hindi yata sila nagsasawa sa lomi. Ayan. So we are siguro mga 45 minutes away from Laiya. So, anong gagawin natin doon? We'll see if pwede na bang mag-beach sa Laiya. And we are also going to visit our tiny house in Laiya. Baka naman pwede na magbakasyon ulit doon. So, see you later. And ayan, siguro this vlog will be about pwede na ba kayong mamasyal, kasi ang dami nang nag-i-inquire sa akin if pwede na bang i-rent ang house sa Laiya. So we'll see. Bye, see you later. We are already in San Juan, Batangas. Bayan pa lang. So mga ilang minutes to Laiya. The bayan, at least 30 minutes pa. Adventure Park. Nandito yung mga convenience stores, and dito sa left side yung mga resorts. Ayan. And our house is over there. Papasok. Ayan. Ito yung papasok sa mga resorts. Medyo malabo na. Against the light. Laiya White Cove. The Laiya White Cove, mga 3 minutes away by car.
bahay. Kita nyo ba ang sunset? Dito 3 minutes, 1 minute. Eto na. Dito na tayo sa Pueblo de Laiya. Diba? Very near the resorts. Ayan. Hindi po yan ang beach.